together. God has called us through the gospel to possess the glory of our Lord Jesus Christ. The Lord be with you. And rejoice with you. A reading from the Holy Gospel according to Luke. Glory to you, O Lord. Jesus passed through towns and villages, teaching as he went and making his way to Jerusalem. Someone asked him, "Lord, will only a few people be saved?" He answered them, "Strive to enter through the narrow gate, for many, I tell you, will attempt to enter, but will not be strong enough." After the master of the house has risen and locked the door, then will you stand outside knocking and saying, "Lord, open the door for us." He will say to you in reply, "I do not know you. Where are you from?" And you will say, "We ate and drank in your company, and you taught in our streets." Then he will say to you, "I do not know where you are from. Depart from me, all you evildoers." And there will be wailing and grinding of teeth when you see Abraham, Isaac, and Jacob, and all the prophets in the kingdom of God, and you yourselves cast out. And people will come from the east and the west, and from the north and the south, and will recline at table in the kingdom of God. For behold, some are last who will be first, and some are first who will be last. The Gospel of the Lord. Praise you, Lord Jesus Christ. Dito po ako sa gitna dahil natatalo po ako doon sa rostro. Masyado po ako maliit. Tinanong ko po kanina yung classmate ko, si Father Teo sa likod. Ano, bakit pumili mo Kapampangan, English o Tagalog? Kasi bago mo 10,000 yun, international na. Diba? Pero kung mga Tagalog dito, residents na lang sila dito. Bernard actually Kapampangan, pero dahil dito na sila nagtatrabaho, kaya po meron sila mga bahay dito sa St. John. And because it is a village, actually it's a mixture of all nation. Ibig sabihin, Kapampangan, Tagalog, English. Huwag lang kung Ilocano, tsaka Bicolano, patay po ako doon. Before ko marunong. Let me introduce myself before ko sasabihin din namin Father Teo yun. Uunahan ko na po siya. Ako po si Father Pong Feliciano from the parish of XLT sa Cabao, tsaka po Paso. Saan po yun? XLT, Cabao, at Paso. San Matias. From the Progressive Barangay of San Matias. Dahil po sari-sari kami doon eh. Yung pong pag namatay, may Cabao ka na. Ise-service ka po ng XLT. Lalagyan ka po ng paso para may dekorasyon. Kaya po, kompleto na. Diba? Alam po yun, signarians kami. Meron po kami tinatawag na PFY, Parents Formators Association. O PFA po pala, Association. Ibig po sabihin, every month po, meron dialogue between our parents and our formators. At sometimes po, meron kami tinatawag na quarterly recollection. First year theologian po ako noon.
naka-assign po ako for the registration. So, habang nagre-register po, nag-a-assign sa mga parents na dumarating. Meron po isang parent namin noon na nanay po ng pari na po ngayon. Sabi po niya sa akin, hindi ko po makakalimutan yun. Ang sabi po niya sa akin, Father Bong, please do not disappoint your parents. Yung po sabi niya, dahil tandaan ko, kapag ikay nagpari, ang mga magulang mo, sigurado pupunta ng langit. Sabi ko, pupunta sila ng langit? Ako yung magpapakapagod, serious ka, passport ako mapunta dito sa langit, passport, sila. Sabi ko, ganun ba yun? Pag ako nagpari, pag hindi ako nagpari, hindi sila pupunta ng langit. Pero kapag nagpari ako, sigurado sila. Sigurado sila sa langit dahil they had offered their son sa priesthood. Ganun pala yun. So, sabi ko lang sa sarili ko, totoo kaya yun? Sabi ko, sabi nga nila sa akin, hindi mo ba, kapag malapit ka sa simbahan, may chance ka magpunta ng langit. Tanong po, taas kamay mo po, sa totoo lang. Sino po sa inyo rito sigurado pupunta ng langit? Ba, ninano kayo, ko sigurado. Bakit po di tayo sigurado? Hindi pa kayo sigurado? Sabi nga, tagal-tagal na ninyo nagsisimba, lagi na kayo nagsisimba. Sa bagay, hindi naman ibig sabihin na kapag regular ka nagsisimba, sigurado ka sa langit, hindi ba? Pero mga tao, magsisimba nga naman sila, pero nagsimba lang. Hindi din naman po yun, di ba? Nagsimba lang, dahil nagsisimba, magsisimba lang. Pero iba po yung talaga nagsimba, pagkatapos nagsimba, buhay sa kanila, ang kanilang pagsisimba. Kaya kung tanong ko ulit, sino po sigurado pupunta ng langit? Sama nito. Hindi kayo sigurado hanggang ngayon. It's a good response. Nobody raised the hand. Bakit po? As if for us knowing that ang dami pa natin gawin. Ang dami pa natin dapat gawin sa harapan ng Diyos. Ang dami pa natin kahinan. It is so nice to see that people will not raise their hands. Bakit po? We are humble enough to admit to ourselves, we have to work hard. We are humble enough to accept, ay ako, hindi ko pa sigurado yung mga kasalanan ko ba? Tawag ko pa dapat tawag. Kasi sasasabi mo, uy, punta ako na langit ako. Sigurado, oo, punta ako na langit. Ipagtatayo po kita ng monumento. Dahil ibig sabihin, in all you, there is no blemish of sinfulness. Diba? Pero ano naman natin? We strive. Kaya po siguro sabi ng gospel sa atin, the way to the kingdom of God is so narrow. Kaya po siguro sinabi nila, mahirap. Dahil kapag ikay tao na alam mo sa sarili mo, hindi naman dahil nahihirapan tayo ng Diyos, hindi naman po yun. Alam mo sa sarili mo, to become worthy before God. Ang dami po, dapat natin gawin. Dami pagsubok. Sabi nga po ng isang kasama namin, alam mo, nung ako'y nasa labas ng seminaryo, ang buhay ko'y napakasimple. Tutugtog lang ako ng gitara sa mga charismatic, okay na ako. Pero bakit pumasok ko sa seminaryo, nagulo yung isip ko? Ang gulo pala ng Diyos. Hindi ko lang kung alam, ang Diyos ang magulo, kung siya ang magulo. Hindi ba? Naguluhan ako. Bakit po kaya? Marami siguro, mas marami tayong nalaman. Mas marami tayong natutunan. Mas nabuksan yung ating mga mata. Mas nakibukas natin yung ating puso. Kaya kapag lalo natin tinitignan yung sarili natin sa harapan ng Panginoon, kung minsan ang pumapasok sa sarili natin, Panginoon, I'm not yet worthy. I'm not yet worthy. I may not deserve heaven right now. But we hope by trying our best, that narrow door will be so wide for us when that time comes. Hindi ba? Yun ang gusto natin eh. Sana pagkatapos na natin ito ng pagod ko sa buhay ko, sana pag ako'y nahiga na, at kumuha ko ng trabaho sa San Matias. Nagpa-service ako sa San Matias. Masasabi mo sa sarili mo, I did my best, Lord. I tried to be faithful, and I made myself faithful before you. Para walang sasabihin lang siguro natin ang panahon ng Panginoon sa atin. You may be last, but now you are first.
Ay, sabi ko lang, you are last, but now you are first. What does that mean for us? Maybe para po sa atin, ako sa sarili ko lang po, para sa nakukuha ng ginagawa natin sa buhay, we sometimes stumble. We commit mistakes. But when we try to ahamon, magsusumika, magbabalik loob, makikita po natin the core concept of ourselves na hindi tayo worthy. God will make us worthy. Bakit po sabi na kasi sa gospel, katok kayo ng katok, hindi ko naman kayo mapupuksan. Sasabihin, di naman kayo makilala. Bakit hindi tayo makilala? Kasi hindi ka naman nagbago. Hindi ka naman nagbago. Hindi ka makilala. Bakit po? Ang sinasabi kasi ni Jesus in the gospel are the Pharisees and the people who listen to Him. The Pharisees listen to Jesus. They mingle with Jesus. But they never put into their hearts what Jesus is telling them. Kaya kung sabi, yung kayo kakilala kung mag-schedule kayo mga makasalanan. Because we didn't listen them. We didn't put into heart what Jesus, what I'm telling you. The time will come, kayo, nag-feel nyo sa sarili nyo, you are first, you will become last. At itong mga tao sinasabi nung yan, ang mga tax collectors, mga makasalanan, kayo hindi sumusunod ng batas, kayo pa ang mauna. Ano sila mauna? Dahil nakinig kayo sa Diyos. Minahal nyo ang Diyos. Pinahalagan nyo ang Diyos. Hindi ba? Parang sasabihin siguro natin sa sarili natin, time will come. Time will come. As we strive, as we make our life so holy before the Lord, as we make our best, God will see everything. God will bless us for everything, for the efforts of what we did in our life. Sabi po ng yung team for this year's novena, family daw po who loves the Eucharist. Tapos yung binigay po sa akin ni Father Leo na kalagay, Eucharist as a solemn blessing. You are being blessed by the Lord. And I ask you, are you worthy? Can you see to yourself, papasok ako sa langit? Masasabi ko yun sa sarili mo. Kung tatanong kayo ulit ngayon, papasok ka ba sa langit? Ano kung sasagot natin? Hindi ko pa alam. Pagtatrabahuin ko pa. Mas lalo ko pang gagawin pa ng sarili ko. Ito po yung mga magagandang sagot siguro natin. And the Eucharist itself, who is giving God is giving Himself, Jesus is giving Himself to us. Pinapaspasan tayo. He makes us all so holy. Sabi nga po natin sa sarili natin, how narrow that door will be for us, and we feel it's so narrow. But because we are always being blessed by the Lord, we strive, we make our best. Magsumikap ka, sabi nga po nila sa atin, at aasenso ka. Pagdating po siguro sa pananampalataya, baka sabihin natin din sa sarili natin, gawin ko lang ang lahat, siguro alam na naman ng Diyos kung saan ako magkabalik at saan ako naging kapat at umahon sa pagkakamali. Sabi ko nga po, kung ang nanay ko at tatay ko ay sigurado sa langit dahil sa akin, baka ako hindi ako sigurado. Baka. Kasi, hindi naman passport. Kailangan ko pa rin mapanatilihin ang aking pagkapalit. At ang nanay ko at tatay ko, hindi naman sila sigurado sa langit. Bakit? Kung yung tatay ko sugaro, babaero, pasok na siya sa langit kahit na may anak siyang pare. Hindi ba? Kung yung nanay ko, tama, di nagsisimba, nasa bahay namin, hindi ba? Ano ba, papasok siya sa langit, kahit may anak silang pare? Hindi. Paano sila makakapasok? Sabi po na mabuting balita sa atin, when we accept that we are sinful and humble in the face of God, that I am so weak and I need your help, and that we strive our best to do God's will, God will open His doors of that narrow gate for us to heaven. Then we will be first in the eyes of God.
because we did our best. Please stand for the